May event kayo sa Pasko dito po? 25, oo, sarado kami. Papahingayin mo naman kami. May buhay din kami. May holiday kami. Gusto na. May pamilya kami. Himakabakang Bisayang Baki! Hello guys! Welcome back again to my another travel vlog. Yes, right now, nako karon sa Balay Kauswagan, City of Sagay, diri sa Negros Occidental. For this vlog, atong suroyin ang Bacolod City. But wait, ginvite me og wedding, sumuaten sa ta. So guys, mao niya ang reason nga nung napunta mi Bacolod. Ang kami siya nga bride. So iyan yung day karon. Guys, latest update. Right now, lalamiting light sa layo. So, advice kang baka ng mga tinay, ganig mga kasal. Please, in town, ayaw taon niyo ipagawas ang inyong kamot sa center aisle. Yung gupo ng moment sa bride. Kada gawas mo din sa aisle ba eh. Pagawas yung kamot kay kayo nani, mag-cellphone mo, mag-ana. Should in town, kaya makuha in town na sa videographer. Yung gupo ng moment sa bride. Kamo nalay pag bride. Wala pa gani ka. Congratulations to Mr. and Mrs. Earl and Leah Roma, and thank you so much for having us. Kami karon sa Bacolod City. Ibay tayo. Oh guys, live show kayo ng terminal diri kay. First and foremost sa sila Series Cafe. Arot-arot na siya. Kana. Kaling. To start our Bacolod adventure, mag-breakfast at sa Kalayas Pastries and Coffee. Grabe kadaghang klase sa cakes diri. Makabungog. And of course, among gitry ilang mga best sellers. Feeling food vlogger ang peg. So right now guys, among gi-order isa ilang mga best seller kunuhay. Diri selection santa kay dili kita magpalabi kat-kat. So muna ni siya ang blueberry cheesecake. Dayon alang chocolate cake and ang mud pie ice cream chocolate cake. O ang food taster. Hello guys, our next stop is ang Blessed Pope John Paul II Museum or Tower di ay. History to ani is 1970s kan visit si Pope John Paul II diri. Chapel pa ni siya before din karon ilang gihimuan og tower. This tower is nara siya across sa SM City Bacolod. Then padayon pagyapunta sa pagsaka. Basically pare-pareho ra siya gitsura. Mga exhibits ra gihapon. Pakita mo sa entire area. Basically mo na siyang area. If tanang floor, uniform ang tanang floor except sa ground floor. Tanang floor na yung mga ingon ani mga exhibits. Nasa exhibits ngadto, nasa exhibits diha. Then hagdan, same side sa rest of the floors. So, aside sa tour, hindi sa nag-exercise sa pagkat-kat kay pila ka floors, hagdan ra wala elevator. So basically, natin siya 8 ka story ang tower. Then sa palibot sa tower na Center for Catechism, na gamay nga chapel in honor of Blessed Pope John Paul II. And naig courses party sa Catechism. I-visit sa damo ang Elang Cathedral. So guys, ano ta karon sa Manukan Country, mo ni siyang linya sa mga manukan. Ano i-check kung sa ato makuha ngadto? Manok, malamang. Of course.
Sa atay tsaka unsa tong klase sa manok makaon ngadto. Ang manok and country day mura siya Larshan, ala Larshan sa Cebu nga puro barbecue. Basically tanan diri puro manok. Puro manok, manok inasal na manok. So ang usa sa mga ni-suggest nako is try daw ang Aidas. So nami karon sa Aidas. In fairness, sa Aida full pack. So tinuod jud siguro sila ang pinakalamian nga chicken inasal diri sa Bacolod. Pero unsa man siya kalainan sa lechon manok sa chicken inasal? Ano pinagkaiba ng ordinary lechon manok sa sa chicken inasal? Mas masarap kasi yung chicken inasal. So yung parang timpla niya. Timplado na. Timplado niya. And of course, ang makakumpleto sa among Bacolod City Adventure, ang The Ruins. Roger Lazaro, and I'm the tour guide here at the Ruins. Bisayang... Hi, my name is Roger Lazaro. I'm the third big pleasure of the Big Brothers. I'm the tour guide here at the Ruins. Gina Kabakang Bisayang Baki. And we are very lucky nga nakachika na mo si Kuya Roger. Just there's in Bacolod for vacation lang. Oo, or for work. Kasal kasi ng friend. Oo. Ano lang kayo nag-attend? Saan dito? Nagkinasal dito kahapon eh. Dito talaga? Oo. Kasali kayo sa reception? Hindi, naruwin na sila. Medyo hindi ka. 250 expected, just 50 na yung dumadaan. Kasi nga, pag-ibig. Oo nga, sila na, cancel nga flight ng iba. Sabi sa inyo, hindi na-cancel. Malapit na nga. Pag ganun-ganun na yung barko eh. Talaga. May event kayo sa Pasko dito? 25. Oo, sarado kami. Papahingayin mo naman. May buhay din kami. Holiday kami, Diyos ko na. May pamilya kami. Jiwa. Nagre-renta kayo? Hindi. Siyempre ako yung may-ari nito. Ano ba yung paghuling ako? Ang tagal na ilipat si Tito. Kaya kang binalikan ko din. Aside sa iyong tour, nakastorya na mo siya about sa iyong life before and after the PBB. O diba, kumpleto na ang among Bacolod Adventure. Actually, nakita na ako yung video tour pero still amazed to experience it in person. My real name is Roger Lazaro, the Pinoy Big Brother, 737 third Big Placer, and now I'm signing off. Thank you. I will take So once again, this is Elfrin together with Christopher Arain of Arain Enterprises who finances this trip. Wow! Para dagan mo kuan. This is Elfrin saying, Chimakabakang Bisayang Baki. Bye! Chimakabakang Bisayang Baki!